Ready na tayo? Isa sa pinaka-famous story sa Old Testament, yung fight between David and Goliath. Tama ba? Isa yan sa mga istorya na kung saan halos lahat ng tao, mapa-believer man o hindi, familiar sila. Okay? Christian man o hindi, laking simbahan man o hindi, familiar sila doon. Ang medyo nakakalungkot lang, yung iba o karamihan, ang tingin nila doon sa istoryang yon ay kwentong pambata. Diba? Kasi isang malahigante ang laki na tinalo ng isang binatilyo na edad ay 17 anyos na walang kaalam-alam sa digmaan. Tinalo. At tinalo sa pamamagitan ng slingshot ng tirador. Okay? So parang yung iba, kwentong pambata. Ganon yung dating. Now, maski naman ako nung hindi pa ako Christian, dahil sa mga Sunday school, di ba, mayroong mga BBS na tinatawag, yung Vacation Bible School, naka-attend ako one time yan. So, yan yung mga kinukwento, yung kay Samson and Delilah, David and Goliath, mga ganyan, di ba? So, maski ako, tingin ko talagang kwentong pambata lang. Pero nung naging Christian na tayo, tapos nabalikan natin yung story ni David and Goliath, ako, natuklasan ko personally, napakaraming faith lessons ang matututunan natin doon sa fight na yon. At sa panahon natin ngayon, spiritually speaking, si Goliath ay nagre-represent ng mga problema natin. Okay? Siya yung nagre-represent ng ating mga difficulties, trials, depressions, problema, at marami pang iba na nagkakos ng stress sa atin. So si Goliath, sa panahon natin, kung i-spiritualize natin, kumakatawan o sumisimbolo sa mga problema natin. Now, si David, he defeated Goliath. Alam natin, miracle yung pagkakatagumpay ni David. Tama? Doon sa Goliath niya. Now, aalamin natin this morning, this afternoon, paano tinalo ni David si Goliath? Of course, hindi dahil doon sa slingshot. Paano niya hinarap si Goliath? Kasi ako'y naniniwala, kung marami tayong matututunan na faith lessons doon, at si Goliath ay nagre-represent sa panahon natin ngayon ng mga problema natin, kung paano hinarap ni David si Goliath, at paano niya tinalo, we can also face our own Goliath with the same principle na kanyang ginawa. At pwede rin natin ma-defeat yung mga Goliaths natin kung ano yung ginawa ni David, yun din yung ating gagawin. Naiintindihan niyo siya, sabi ko? Okay, so yun yung ating i-discuss ngayon. So ang title ng ating pag-uusapan is Facing Your Giants. Okay? Pray muna tayo before we continue. Let's close our eyes. Lord, maraming salamat po sa hapong ito for giving us, Lord, the privilege of studying your word. At dalangin po namin na sa hapong ito, as we study this story about David and Goliath, na alam namin maraming lessons kaming mapupulot sa aming pong pag-uusapan na may kinalaman sa aming journey, sa spiritual life po namin. We just pray, Father God, the Holy Spirit will come to teach us this afternoon. Bigyan kami ng wisdom at siya pong maging tagapagturo namin sa hapong ito. Thank you so much, Lord. Ito pong aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Palakpakan natin si Lord. So ano kaya yung secret ni David nang harapin niya si Goliath? Okay? Aalamin po natin this afternoon, and how can we also defeat our own Goliaths. Now, to start with, maganda siguro, balikan natin yung pangyayari. Okay? Kasi yung beauty ng istorya ni David na dun sa details ng istorya. So gawin natin, babalikan natin, pero since napakahaba nun, mahaba yun eh, kukunin lang natin yung mga highlights ng istorya. Okay? So, hindi na natin kailangan pang basahin lahat ng buong istorya. Kunin lang natin yung pinaka dapat nating basahin. Alright? So, to start with, unahin natin i-introduce sino ba itong si Goliath. Ito sabi ng Bible. A champion named Goliath, who was from Gath, came out of the Philistine camp. His height was 6 cubits and a span. Okay? Now, ang background ng storya na to, merong gera between Philistines and Israel. Tapos, sa kampo ng Philistine, merong isang kampyon na ang pangalan ay Goliath. Sabi rin, ang description sa kanya, champion. Okay? So, pag sinabing champion, magaling,
Marami nang pinatumba. Di ba? Hindi lang basta magaling yan. Talagang marami na yang tinalo. Hindi siya tatawaging champion kung hindi siya magaling. Tapos, according to the Bible, yung height ni Goliath ay 6 cubits and a span. Alam niyo kung gaano kalaki yung 6 cubits? Ano yung height ng 6 cubits and a span? Ang laki niya is 9.9. 9 feet and 9 inches. So, 3 meters yung laki niya. So, almost 10 feet. Ang size ng standard ng basketball court, 10 feet. So, si Goliath, almost 10 feet, hindi pa nagtataas ng kamay. So, kung tumaas na ng kamay, diba? Hindi na siya kailangan tumalon para idunk ang bola. Eh kung may basketball na nung time na yun, palagay ko si Goliath, walang tatalo, laging MVP yan. Di ba? Hindi na kailangan tumalon. Punta lang doon sa tabi ng di ba? So, ito yung size ni Goliath. At yung kanyang height, hindi siya patpatin, hindi siya malaki, pero payat. Pag binasa niyo yung binabanggit ng Bible about Goliath, siya ay matipuno. Kasi yung kanyang armas, napakabibigat. Now, let's continue reading. Ito yung nangyayari. Merong gera, pagkatapos, sa kampo ng Philistine, merong pambato. Isang kampyon ang pangalan ay Goliath. Now, si Goliath ngayon, merong proposal sa mga Israelite. Ito ang sabi niya. Goliath stood and shouted to the ranks of Israel, "Why do you come out and line up for battle? Am I not a Philistine? And are you not the servants of Saul? Choose a man and have him come down to me. If he is able to fight and kill me, we will become your subjects. But if I overcome him and kill him, you will become our subjects and serve us." So si Goliath may proposal sa mga Israelite, sa mga sundalong Israel. Ano sabi niya? Huwag na tayong magpatayan. Ganito na lang. Pumili kayo ng isa na lalaban sa akin. And winner take all. Pag tinalo niya ako, talo na kami. Alipin niyo na kami. Pero pag tinalo ko kayo, o pag tinalo ko siya, talo na kayo. So meron siyang proposal. Malakas ang loob. Bakit? Malaki. Matangkad. Kampiyon. Ano ang response ng mga Israelite sa hamon ni Goliath? Tingnan niyo to. Ito sabi ng Bible. On hearing the Philistines' words, Saul and all the Israelites were dismayed and terrified. Nung marinig yung hamon ni Goliath, ano ang kanilang reaksyon? All of them, sabi doon, dinaga. Sa term natin, dinaga. Siguro may naririnig pa tayo mga salita dyan, kung away kanto yan. Lakas ang loob mo, tapang mo kasi malaki ka eh. Ganyan, di ba? Ganyan yung mga ano. So, ang response ng mga Israelite, ng mga sandatahan ng Israel, is no way. O hindi po pwede. No way. Ultimo si Saul, natakot. Actually, si Saul, kung meron mang po pwedeng tumanggap ng hamon, walang iba kundi si Saul. Kasi si Haring Saul, according to the Bible, is a head taller than all the Israelites. Matangkad si Saul. Lahat ng mga Israel hanggang balikat lang niya. So kung meron mang dapat tumanggap ng hamon ni Goliath, si Saul. Pero ultimo si Saul, dinaga. Natakot. Hindi niya kinaya. Lahat sila takot. Walang tumanggap ng hamon. Alright? Now, puntahan natin si David. Mag-jump in tayo kay David. Now, bigyan natin ng konting background kung paano umiksena si David. Si David, nung panahon ng gera na yan, si David, bata pa, 17 anyos. Na ang pinagkakaabalahan, mag-alaga ng tupa ng tatay niya. Tapos, yung tatlong kuya niya, nandoon kasama ni Saul sa gera. Nandoon sa kampo. Ngayon, ang ginawa ng tatay ni David, sabi niya, kay David, si Jesse, yung tatay niya, punta ka sa kampo. Kamustahin mo naman yung mga kuya mo. Okay? Kung buhay pa sila. At sino na ang nananalo. Tapos magdala ka na rin ng pagkain. Baka matagal nang di nakakakain ng masarap yun dahil nasa gera sila. So ito na ngayon. Pupuntahan natin yung eksena na yun na kung saan si David nagpunta na ron sa kampo. Okay, let's read this. David left his things, yung kanyang mga dala-dala na baon, with the keeper of the supplies. He ran to the battle lines and asked his brothers how they were.
So dumating na si David sa kampo. Dala-dala yung mga pagkain. Iniwan niya muna doon sa tagapangalaga ng mga gamit. Takbo siya ngayon doon sa battle lines. Nakapila yung mga kapatid. Nasa gera eh. Mga kuya, kamusta na kayo? Sabi ni tatay, buti buhay pa kayo. Dating, di ba? Kamusta na kayo? Eto maganda. Habang nakikipag-usap si David sa mga kuya niya, natsempohan niya yung hamon ni Goliath. Alam niyo ba, si Goliath naghahamon na 40 araw na. 40 days nang naghahamon si Goliath, ika-40 araw yan. Walang tumatanggap ng hamon. This is the 40th day, araw-araw si Goliath, lalabas ng kampo ng Philistine at siya ay maghahamon. Pero walang tumatanggap. Na-tsempo, si Goliath ngayon, maghahamon, si David nando doon. 17 anyos. Tingnan na. As he was talking with them, yung mga kuya niya, Goliath, the Philistine champion from Gath, stepped out from his lines and shouted his usual defiance. And David heard it. Yun yung masarap na portion doon. As if parang si David lang nakarinig ng hamon. David heard it. So habang nakikipag-usap itong si David sa mga kuya niya, bigla, all of a sudden, may sumigaw. Ano? Labas ang siga. Sinong siga sa inyo? 40 araw na ako naghahamon, wala pa rin bang lalaban? Ganun yung dating. Narinig ngayon ni David. Ang ikinagulat ni David, matapos niyang marinig yung hamon ni Goliath, yung naging reaksyon ng lahat ng mga sundalo ng Israel. Alam niyo kung anong nakita niyang reaksyon? Tingnan niyo to. Whenever the Israelites saw the man, they all fled from him in great fear. Every time na lalabas si Goliath, anong reaksyon ng mga sundalo ng Israel? Takbo na! Andiyan na si Goliath! Takbo! Parang gano'n, di ba? Katatapang nito mga sundalo ng Israel, ano? Takbuhan! Every time na makikita nila si Goliath, sila ay nangangatog, dinadaga, nagtatakbuhan. Gulat si David. Sabi niya, anyari? Anyari? Pati yung mga kuya niya, kita niya walang reaksyon sa hamon. So sabi niya, bakit ganito? Tapos hindi ko na lang nilagay sa slide yung mga sumunod na pangyayari. Si David, tinanong yung mga kasamang Israel ng mga sundalo. Kasi curious siya eh. Bakit walang tumatanggap ng laban? At doon niya nalaman, 40 days nang naghahamon. At dahil walang tumatanggap ng hamon, 40 araw na, sabi ni David, ako ang tatanggap ng hamon. Grabe! 17 years old. Kaya sinasabi lang, parang kwento pang bata eh. Na-enjoy niyo naman eh. So 17 years old. So anong ginawa ni David? Pumunta kay Saul, sa mahal na hari, at nag-volunteer. Ito sabi ng Bible. David said to Saul, let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him. Pumunta siya kay Saul, mahal na hari. Huwag ka na malungkot. Parang gano'n na rin. Huwag ka na malungkot. Huwag ka na panghinaan ng loob. Lalabanan ko ang Philistine na to. I will go and fight him. Tatanggapin ko ang hamon ng Philistine na to. Now, kung ikaw si Saul, nakikita mo bata, papayag ka? Anong nakataya dito sa laban? Bansa. Pag natalo tayo, alipin na nila tayo. Alam mo ba kung sino yung kalaban mo? Kampiyon, marami nang pinatumba. Di ba? Now, anong reaksyon ni Saul? Ito sabi ni Saul, you are not able to go out against the spirit and fight him. You are only a young man. Actually, sa ibang translation, you are only a boy. Kasi 17 siya nun eh. 17 ka, ano. So, maaaring ganyan ang edad nitong si... Tayo ka. Ano? Siguro sa ipagpalagay mo na ganyan kalaki si David. 17. Ano height mo? 5. Oh, wala ka pang 6. Kalaban mo, G's. Okay. 10 feet. Okay, punta ka na. Sabi ni Goliath, hindi mo kakayanin yan. Yung kaaway mo, matagal nang mandirigma. Siya ay bata pa, mandirigma na. He's been a warrior from his youth. Now, alam ni David, hindi siya papayagan ni Saul.
Tama? Kaya naman, nagdala siya ng resume niya. Eto, may buy data siya. Eto sabi niya. But David said to Saul, your servant has keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned to me, I seized by its hair, struck it, and killed it. Wow, sabi ni Saul. Really? Kasi alam ni Saul, hindi papayag eh. Ang sabi niya, Malnari, alam kong hindi kayo basta-basta mapapapayag ng isang batang kagaya ko. Pero hayaan niyong i-share ko sa inyo yung credential ko. Hindi niyo natatanong, nag-aalaga ako ng mga tupa. Pastol ako. Kadalasan ho, may pumupuntang leon at oso para kainin yung tupa ko. Alam nung ginagawa ko? Hindi ako tumatakbo. Hinaharap ko yung leon, hinaharap ko yung oso. Nakapatay na ako ng leon, nakapatay na ako ng oso. Ano masasabi mo ngayon? Lupit, no? Ang lupit! Lupit! Tingnan natin. Let's continue reading. Ang ganda yung story nito eh. Your servant has killed both the lion and the bear. These uncircumcised Philistines will be like of one of them, because he has defied the armies of the living God. Ano sabi niya? Pambihira, mahal na hari. Eh kung yung ang leon at oso, sisiw sa akin, yan pa kayang supot na yan. Di ba? Di ba? Ganun yung ano eh. Eh kung yung oso nga at leon, hindi ko inatrasan. Yan pa kayang uncircumcised na yan. Ha? Parang may pang ano, may pang lalaik doon sa ano. Eh siguro kung naririnig ni Goliath yan, mag-iinit ang ulo nun. Ano ka mo? Di ba? Di ba? Maangas. Maangas. Now, nung naririnig ito ni Saul, unti-unti nakukumbinsi si Saul. Sabi niya, pwede. Pero siyempre, hindi pa rin buo yung ano ni Saul. Kasi ang nakataya bansa eh. Tapos, ang lalaban, teenager. Di ba? So, hindi pa rin buo. Pero nagkakaroon siya ng konti pag-asa. Kaya anong ginawa ni Saul nung magpakilala si David kung ano yung accomplishment niya? Ito ang ginawa ni Saul. Basahin muna natin to. Sabi dito, the Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine. So Saul said to David, go, and the Lord be with you. Parang siya sabi, na-imagine ko yung usapan eh, no? Kung tatagalugin ko yung, go and the Lord be with you. Parang sinasabi ni Saul, sigurado ka ba? O sige na nga, payag na ako. Bahala na si Lord sa iyo. Parang ganun eh. Ganun ang dating eh. Sige, the Lord be with you. Then Saul, sabi niya, sinuotan niya si David ng kanyang tunic. Nilagyan niya ng armor. Nilagyan niya ng bronze helmet. Okay? Sinuotan ng baluti. Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor and a bronze helmet on his head. Sinuotan niya ng pangdirigmang kasuotan. Nung sinuotan niya, ito sabi ng Bible, David fastened his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. Ito sabi niya, I cannot go in this, he said, because I'm not used to them. So he took them off. Ito, tingnan niya ha. Sabi ni Saul, sige, payag na ako. Bahala na si Lord sa'yo. Suotan natin to ng baluti. Bigyan ng helmet kasi kailangan ng protection sa ulo. Bigyan ng breastplate. Asa na yung espada? Edi sinuot ngayon. So, si David, first time niyang magsuot ng gano'n, first time niyang makakuha ng espada, makahawak. Sabi ni David, tingnan ko nga kung nilakad-lakad niya. Sabi niya, mahal na hari, pwede bang alisin na natin ito? Baka lalo tayong matalo nito. Hindi ba ako nakakagamit nito? Ha? Mabigat. Ano sa palagi mo naiisip ni Saul nung sabihin ni David na baka lalo tayong matalo kung meron akong dala-dala nito? Yung mo sabi ni Saul, ha? Anong gagawin natin? Wala kang gagawin sa data. Yan, tatanggalin mo yan. Tapos ang in-offer ni David, tingnan then he took his staff in his hand, chose 5 smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag,
and with this sling in his hand, approached the Philistine. Now, what do we see here? Sabi ni David, hindi ko kayang ganitong kasuutan. Baka lalo lang tayo matalo nito. Hindi ako sanay gumalaw ng ganito. Anong gagawin mo? Ang ginawa ni David, kumuha ng bato, tapos merong pinakitang, ang tawag natin nung tirador sling Ano sa tingin niyo ang nasa utak ni Saul habang yun yung ino-offer ni David? Nagbibiro ka ba? Harap ka sa malahiganting kalaban, 10 feet. Tapos, kampiyon, marami nang pinatumba, sanay sa digmaan. Tapos ikaw, ni wala kang alam sa gera, haharapin mo siya ang dalang-dalang tirador. Now, of course, we know the story. Tinalo ni David si Goliath by a slingshot. Okay? One shot lang yon. Isang tira lang. At lahat tayo ay convinced it's a miracle. 17 anyos, kinalaban ng kampiyon, walang alam sa digmaan, tagumpay si David. Now, lahat tayo will be convinced, o lahat tayo convinced, miracle yung nangyari. Ito ang magandang pag-usapan natin. Ano ang nagbigay ng lakas ng loob kay David para harapin si Goliath? At na-overcome niya si Goliath. Kasi ako'y naniniwala, kung paano niya hinarap si Goliath, ganun din dapat nating harapin yung sarili nating Goliath. If Goliath of today represents problems, difficulties, trials in life, kung paano hinarap ni David si Goliath, haharapin natin si Goliath natin ngayon with the same principle na ginawa niya, ma-overcome din natin yung sarili nating Goliath. Tama? Correct? Now, paano na-defeat ni David si Goliath? Basahin natin yung mga ginawa niya. Let's read this. Sabi dito, David asked the men near him, what will be done for the man who kills this Philistine and removes this disgrace from Israel? Who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Merong reward na binigay si Saul. Pero hindi natin pag-uusapan yung reward. Okay? Yun lang yung ginawang issue ni David para makarating siya kay Haring Saul. Kasi naging usap-usapan yung merong isang batang nagtatanong ano daw yung reward na ibibigay ni Saul sa makakatalo nito. So dahil usap-usapan, si David naging matunog ngayon. May batang nagtatanong dito, may batang nagtatanong. Kaya siya ngayon nakarating kay Saul. Kasi hindi ka naman basta-basta makakalapit kay Saul Hari yun Right? Now, ang gusto kong puntahan natin dito, yung salitang uncircumcised na binanggit ni David. Okay? Sabi ni David, sino ba yung supot na yan? Bakit wala sa inyong gustong lumaban? In fact, hindi lang yan ang nag-iisang beses na binanggit ni David yung salitang uncircumcised. Several times binanggit ni David yung salitang uncircumcised diyan sa istorya na yan. Tingin kayo sa ano ang nagtulak kay David? Bakit niya matapang na hinarap si Goliath? Yung word na circumcision is a sign of God's covenant with Israel. Alright? In other words, ang nasa isip ni David, kaya niya napagtagumpayan si Goliath, is he holds on to their covenant with God. Yung mga sundalong Israel, pagkaharap nila si Goliath, ang tingin nila pataas. Kasi matangkad Pero si David, nung humarap kay Goliath, ang tingin niya hindi pataas, pababa. Supot. Ang tingin ng mga tao kay Goliath, nakataas Pero si David doon nakatingin Wala itong covenant sa Diyos. Uncircumcised ito. Now, anong kinalaman ng covenant na yon na pinanghawakan ni David? Alam ni David na sila, bilang isang bayan ng Diyos, may kasunduan sila sa Diyos. Samantalang itong mga Philistines, wala silang kasunduan sa Diyos. At dahil doon, alam ni David, he has God's protection. Now, pag may problema tayong malahigante gaya ni Goliath, ano ang dapat din natin gawin? Ano ang dapat natin gawin? We must also hold on to the covenant we have with God through Christ.
meron din tayong covenant sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Agree? Tama? So, dapat din natin iisipin kapag tayo ay may mga malalaking problema, malagulayat ang dating, lagi rin natin iisipin may covenant din kami kay Lord. At ang sabi ng Bible, yung covenant na meron tayo ngayon, kumpara sa covenant na meron sila David, is far greater. Tingnan niyo ito sabi ng Bible, listen to this. But in fact, the ministry Jesus has received is as superior to theirs, as the covenant of which He is a mediator is superior to the old one, since the new covenant is established on better promises. Yung covenant na meron tayo ngayon, sabi ng Bible, ay superior kaysa sa covenant na meron sila David. Bakit daw? Kasi yung covenant na meron tayo ngayon ay na-establish on better promises. Therefore, pag meron tayong problemang malagulayat ang dating, may problema tayong malahigante ang dating gaya ni Goliath, ang dapat lang natin tandaan is this. Kung paano si David, ang lagi niyang sinasabi, uncircumcised siya, tayo ay may covenant kay Lord, always remember also, may covenant tayo with God. At yung covenant na meron tayo ngayon is far greater than their covenant. Let me give you an example. Under our covenant, under the new covenant that we have, may mga magagandang pangako si Lord na kung lagi mong iisipin, si Goliath na problema natin, hindi natin iindahin. Isa sa mga covenant na meron tayo kay Lord na pangako niya is this. Sabi niya, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. I will never leave you, I will never forsake you, sabi ng Diyos. So sa covenant na meron tayo ngayon, kahit gaano kalaki yung daladala mong problema, tandaan mo, meron tayong kasunduan kay Lord sa pamamagitan ni Kristo. At isa sa pangako niya is this, hindi kita iiwan. Hindi kita pababayaan. So, kung naniniwala ka under the covenant we have today, God will not leave us, God will not forsake us. Kahit gaano kalaki pa yung higante na problema natin, hindi natin katatakutan. Agree? Agree? Now, there are some Christians, ito ang naiisip. Paano, Pastor? Minsan kasi pasaway ako. Minsan kasi hindi ako nakakasunod sa kalooban ng Diyos. At talagang medyo hindi maganda ang aking performance. Dahil doon, iniisip nila, pag may mga problema sila, parang si Lord, hindi nila makiklaim yung pangako ng Panginoon na hindi sila iiwan o pababayaan. Kasi feeling nila, dahil sila ay merong poor performance, pasaway sila, baka hindi ko maklaim itong hindi ako iiwan ng Diyos. Hindi. Dahil under the new covenant, ito sabi ng Panginoon, listen to this. If we are faithless, in other words, kung tayo ay hindi tapat, He remains faithful, for He cannot disown Himself. Ano imagine niyo yun? Sabi ni Lord, under the new covenant, kung kayo ay hindi nagiging tapat, mananatili akong tapat. Ating ikisarapan. Ilan sa inyo naniniwala? Ang pag-ibig ng Diyos sa atin hindi nagbabago. You believe that? Ang pag-ibig ng Diyos sa atin hindi nadadagdagan kapag ikaw ay masunurin. At hindi rin nababawasan kapag ikaw ay pasaway. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin, masunurin ka man o pasaway, hindi nagbabago. Under the new covenant, it is no longer based on performance. Dahil na kay Kristo ka, hindi kita iiwan, sabi ng Lord, hindi rin kita pababayaan. Kahit hindi ka faithful, I will remain faithful to you. So may meron kang malaking problema na malagulayat, always remember, may covenant si Lord sa akin. Hindi niya ako iiwan, hindi niya ako pababayaan. Kahit paminsan-minsan, meron akong pasaway na ugali, He will remain faithful to me. Amen. Kaya yung malaking problema na malagulayat, hindi dapat iniinda. Tama? In fact, alam niyo ba, under the new covenant, walang hindi kayang ibigay si Lord sa atin. Alam niyo ba yun? Under the new covenant, walang hindi kayang ibigay si Lord. Nasa Bible ba yun? Tingnan niyo to. Ito sabi ng Bible. He who did not spare His own Son, but gave Him up for us all, how will He not also, along with Him, graciously gives us all things? Ano sabi ni Jesus, o sabi ng Bible, sabi ng Diyos, o sabi ng Scripture, kung yung pinakamahalaga sa Diyos,
yung kanyang bugtong na anak. Hindi niya pinagkait sa atin. Meron pa ba sa tingin ninyo na mas mahalaga pa sa Diyos maliban sa kanyang anak? Ang pinakamahalaga sa Diyos ay ang kanyang bugtong na anak. Kung yung pinakamahalaga sa Diyos, hindi niya ipinagkait sa atin, pinayagan niyang magsakripisyo, bugbugin, patayin, para sa ating kasalanan. Ano sabi ng Bible? Kung ang pinakamahalaga sa Diyos, hindi niya pinagkait sa atin, will He not also, along with Him, graciously give us all things? Amen ba? Agree? Ang galing, di ba? Tama? So, under the new covenant, kahit may malaking problema ka na Goliath ang dating, isipin mo lang na may covenant tayo with God. Amen. Amen. Alright. Now, ito yung unang sikreto ni David. He holds on to his covenant with God. Same thing with us. Pag may problema tayo, hold on to the covenant we have in Christ. Pangalawa, paano na-defeat ni David si Goliath? Paano niya hinarap? Ito, basahin natin. Sabi dito, "This day, the Lord will deliver you into my hands, and I will strike you down and cut off your head. This very day, I will give the carcasses of the Philistine army to the birds and the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel." Now, what do we see here? Ang tapang ni David, ano? Pansin nyo? Atapang nga tao si David. Tama? Atapang nga tao. Sabi niya, ngayong araw na to. Di ba? Hihiwalay ang ulo mo sa leeg mo. Parang gano'n, di ba? Sabi niya, di ba? This day, sabi niya, I will give the carcasses of the Philistine army. Sabi niya, I will strike you down and will cut your head. I will cut off your head. Isipin mo yun. Maririnig mo sa isang bata ang kalaban. Di ba? Sabi ni Goliath, tapang nito ah. Ano sabi ni David? Paano niya pupukutan ng ulo si Goliath? Yung dala niya, sling. Wala mo siya na espada. Di ba? Tama? Ang galing, no? Lakas ang loob, ano? Ano nakita natin doon? Kaya, kapag humarap si Goliath sa mga Israelite, ang tingin ng mga Israelite kay Goliath ay isang malaking problema. Pero si David hindi. Kapag si David humarap kay Goliath, o nung humarap si David kay Goliath, ang tingin niya kay Goliath ay hindi problema. Ang tingin niya kay Goliath ay isang pagkakataon para patunayan ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. David looked at Goliath as opportunity for God to display His power. Balikan natin yung ano to. Ito sabi niya, "This day, the Lord will deliver you into my hands, and the whole world will know that there is a God in Israel." So kapag kasi yung mga Israelite ang tumingin kay Goliath, ang tingin nila kay Goliath malaking problema, pero si David, ang tingin niya kay Goliath isang opportunity to display the power of God. Isang opportunity for God to display His power. Paano mo haharapin yung sarili mong Goliath? Kung paano hinarap ni David si Goliath. Tingin ni David kay Goliath, hindi problema. Isang pagkakataon para kay Lord na patunayan niya na siya'y buhay. May problema ka. Malahigante gaya ni Goliath. So pwede mo ring tingnan ito as, Lord, pagkakataon po ito para sa inyo. I-display ninyo yung inyong kapangyarihan. Gets nyo? Now, think about this. Kailan mo madedeklara that God really provides? Kapag ikaw ay walang-wala. Kailan mo masasabi that God is your healer pag nagkasakit ka? Hindi mo naman masasabi na God is really our healer. Hindi ka naman nagkakasakit. God is my provider and He really provides. Hindi ka naman dumadanas ng kawalan. So kailan mo masasabi God really provides? Kung wala ka.
So pag walang-wala ka, imbis na matakot ka kay Goliath, eto sabi mo, Lord, this is your chance now. Opportunity para sa inyo to show your power. Gets nyo? Amen. Agree? Pero ang tanong, ganun ba natin tinitingnan yung problema natin? Ganun dapat. If you want to defeat your own Goliath, ganun mo siya tingnan. Agree mga kapatid? Amen. Now, pangatlo, tingnan natin to. Let's read this. David said to the Philistine, "You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied." Nung magharap si David tsaka si Goliath, ang dala ni Goliath, espada tsaka sibat. Si David, nung humarap kay Goliath, ang dala niya, sling. Tanong, pwede bang magdala si David ng espada? Pwede naman actually. Pwede na. Tingin sa harapan. Alam ba ni David na dehado siya sa laban? Oo naman. Unang-una ang kalaban niya, kampyon. Hindi lang basta magaling. Malaki, matangkad. Si David, bukod sa walang experience sa laban, hindi pa nakakahawak ng sandata. Ni wala pang pinatumba ni isa. Alam ba niyang dihado siya? Yes, alam niya dihado siya. Tama? Now, na-imagine ko, pwede naman actually kumuha si David ng espada at lagyan ng protection yung sarili niya ng bronze breastplate. Pero itong siguro naisip ni David, manari, kahit naman magdala ako ng espada at mas mahaba pa kay Saul. Okay? Hindi rin naman ako mananalo. Anong laban ko dyan? 10 feet yan. Correct? At hindi pa nga ako nakakahawak nito. Ngayon lang ako nakahawak. So, wala din. Kahit nahawakan ko to, umarap ako sa kanya, wala din. Talo, dihado. Ba't pa ako magdadala yan? Total talo naman talaga tayo. Ito na lang gagawin ko. Haharapin ko si Goliath, hindi sa sarili kong lakas. Alam niyo kung naging sikreto ni David? Ang sikreto niya, hinarap niya si Goliath by faith. Amen. Not by his own strength. Agree? Amen. Umuusbong ang pananampalataya kapag wala ka nang magagawa. Faith comes when ability stops. Sabi ni David, I come against you, ikaw lumalapit ka sa akin with sword, with spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Amen. Almighty. Amen ba? Agree? So hinarap ni David si Goliath not by his strength, but by faith. Now, may malagulaya tayong problema, may malalaki tayong problema, malagulaya ang dating. Paano natin ma-overcome? By faith. Harapin mo yung Goliath mo by faith. Amen ba? Amen. Agree? Only by faith. Kasi si Lord, hindi siya namumove ng need. Si Lord namumove siya by faith. Agree kayo doon? Amen. Kung lalapit ka kay Lord dahil sa dami ng pangangailangan mo, pero wala ka namang faith na dinidisplay, hindi rin yun diringgin ng Diyos. Whether you believe it or not, hindi rin diringgin. Alam niyo kung gaano kahalaga ang faith kay Lord? As I've said, ang nagmo-move kay Lord, hindi need kundi faith. Ilan sa inyo nakakatanda doon sa babaeng dinudugo for 18 years? 18 taon dinudugo. Na-imagine nyo kung ano itsura ng babaeng yon for 18 years dinudugo. Si Katkat, 18 years old. Na-imagine niyo ganyang katagal. Dinudugo. 18 years 18 years, dinudugo. Lahat na ng pera niya naubos sa kapapatingin sa iba't ibang doktor, walang makapagpagaling. Dinudugo siya. Isang araw narinig niya merong Jesus nagpapagaling. Nagkaroon ngayon siya ng pag-asa. At isang araw, itong Jesus na ito na narinig niya nagpapagaling, bumisita sa kanilang bayan. Nung marinig niya na si Jesus nandito, anong ginawa ng babae ito? Siya ay dali-dali lumabas at pupuntahan niya si Jesus. Now, na-imagine niyo kung anong itsura ng babaeng ito for 18 years na dinudugo. Palagi ko putlang-putla na to. Baka
Di ba baka yung lakad dito talagang dahan-dahan na lang kasi wala nang dugo eh. Wala nang dugo, 18 years eh. Baka ganyan na lang lakad dito eh. Nakipagsiksikan siya. Gusto niyang makalapit kay Jesus kasi meron siyang paniniwalang ganito. Mahawakan ko lang yung laylayan ni Jesus. Ang damit, mahawakan ko lang yung laylayan, gagaling ako. Sabi niya. Imagine niyo, meron siyang sariling theology. Ni hindi niya i-request kay Jesus ipag-pray siya. Ni wala siyang balak kausapin si Jesus. 18 years dinudugo, pilit niyang gustong lumapit kay Jesus. Si Jesus pinagkakaguluhan dahil sikat na eh. Now imagine mo, multitudes of people, si Jesus pinagkakaguluhan. Tapos, nakakita na ba kayo ng napakaraming tao? Pag election, di ba, daming tao? Parang ang hirap makalapit sa unahan, di ba? Dahil siksikan. Now imagine niyo itong mamang ito, nagkakagulo. Lahat gustong makahipo kay Jesus kasi nagpapagaling eh. So itong babaeng ito, hirap na hirap siya para makalapit kay Jesus. Talaga siguro, binubunggo siya. Di ba? Mabalyan ng konti, gagano'n siya makapit. Hanggang sa makalapit siya. Kaya siguro nung makita niya na yung laylayan ni Jesus, palagay ko yung parang sa baseball na ano ko na i-imagine ko yung sa baseball yung tumalon. Kaya di ba? Tapos pagkahawak niya ng laylayan ni Jesus, nag-react si Jesus. Sabi ni Jesus, "Who touched me?" Sabi ng mga disciples, "Lord, lahat ng tao hinihipo ka, hinahawakan ka, nagkakagulo sa'yo. Bakit mo ngayon sinasabi na sinong humipo sa'yo?" Ano sabi ni Jesus? "Who touched me?" Somebody touched me. Tigay sa harapan. Si Lord hindi natatouch ng need. Natatouch siya by faith. Amen. Kaya kung lalapit ka kay Lord, puro need lang ang sasabihin mo, pero walang faith, wala din. Kahit pa yung prayer mo talagang marubdob, yung heartfelt, yung talagang umiiyak ka pa, yung talagang damang-dama mo yung prayer mo. Ha? Pagpalagay mo, lalapit ka kay Lord, umiiyak ka pa, "Lord, hirap na po kami sa buhay. Hindi na po kami kumakain ng 3 beses ng araw, 2 beses na lang. Lord, ang dami pa naming utang. May notice of disconnection pa kami. Sa kuryente, Lord, puputulan na kami pati tubig. Lord, ang dami po naming needs na bayarin. Lord, I pray, bigyan niyo po kami ng aming po pangangailangan." Kung magsasalita si Lord at iparirinig sa'yo, ano sa palagay mo maririnig mo? Palagay ko itong maririnig mo kung maririnig mo si Lord magsasalita sa'yo. Alam ko kailangan mong pambayad ng tubig. Alam ko kailangan mo ng pambayad ng kuryente. Alam ko lahat ng needs mo. Alam ba ni Lord yun? Alam niya yun. Alam niya yun. Kaya kung lalapit ka sa Kanya, puro needs lang, hindi mo sasamahan ng faith. Wala din. Agree? Paano nagtagumpay si David? Hinarap niya si Goliath, not by his own ability, but by faith. I-recap natin. Si David, tinalo niya si Goliath, 3 yung kanyang ginawa. Number 1, he holds on to the covenant na meron sila with God. Paano natin tatalunin si Goliath natin na higante ng mga problema? Hold on to the covenant you have. Pangalawa, ang tingin ni David kay Goliath, hindi problema. Opportunity para i-display ng Diyos ang kanyang power. Tingnan mo rin yung mga problema mo, Lord, chance mo para ipakita sa akin, patunayang buhay ka. Okay? Pangatlo, hinarap ni David si Goliath, not by his own strength. Harapin mo rin yung problema mo, not by your own strength, but by faith. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen?